Meron tayo dito ang 1 kilo ng manok. Pumili lang ako ng part na drumsticks at chicken wings. Una natin gagawin ay gagawa tayo ng brine solution. Kailangan natin ng 1 litrong tubig. Maglalagay tayo ng 1.5 tablespoon ng asin. Tapos ay hahaluin natin yan hanggang sa matunaw. At hindi nyo pwedeng escape yung part na to dahil ito yung magpapajuicy ng ating manok. Then ilagay na natin dito yung chicken. At ibababad natin to sa loob ng 2 oras. Pwede ring overnight kung hindi kayo nagmamadali. At habang binababad natin to, kailangan natin siyang ilagay sa ref. Pagkatapos niya gagawa tayo ng ating spice mix, maglalagay tayo ng 1 kutsarang garlic powder, 1 kutsarang curry powder, 1 kutsarang chicken powder, at 1 kutsara ng black pepper powder. Then, haluin natin itong mabuti. At pagkatapos ng 2 oras na pagbababad, balikan na natin yung ating chicken at tanggalin na natin sa ating brine. Ipat-dry natin to gamit ang kitchen towels. Then, i-transfer natin sa mixing bowl at maglalagay tayo ng 2 kutsara ng spices na hinalo natin. Tapos, i-mix natin mabuti para makaot ng spices yung manok at manuot yung lasa. Itabi lang muna natin to at gagawa naman tayo ng ating batter mix. Maglalagay tayo ng 3 cups ng all-purpose flour at 1 cup ng cornstarch. Tapos yung mga natirang spices ay ihalo na natin dito. Then mix natin mabuti. At pagkatapos natin yung mahalo ay maglalagay tayo ng 3 kutsara ng ating mixture dito sa ating manok. Dahan-dahan natin lagyan ng tubig at haluin. Tansya-tansya lang yung tubig hanggang sa makuha natin yung malapot na consistency. So yung ganitong consistency yung hinahanap natin. At kung gusto nyo pa na mas malasa ay pwede nyo itong i-marinate overnight. So bago natin yan prituhin, gawa muna tayo ng mabilisang homemade na gravy. Gagamit lang tayo ng 1/4 cup ng unsalted butter. Kapag melted na yung butter, maglalagay tayo ng 2 kutsarang all-purpose flour. Haluin natin mabuti, tsaka tayo maglalagay ng tubig. Ang dami ng tubig ay depende kung gaano kalapot yung gravy na gusto nyo. Kaya maglalagay tayo ng 2 kutsarang toyo, pampakulay at pampaalat, at 1 kutsarang chicken powder. Kung wala kayong chicken powder, ay pwede kayong gumamit ng 1 chicken cube. At maglalagay din tayo ng paminta powder. Okay na to at strain na lang natin para matanggal yung mga buo-buo. At ayan, meron na tayong masarap na homemade gravy. So proceed na tayo ngayon sa pagpiprito ng ating chicken. Isa-isa na natin ilagay dito sa ating dry na butter mix at dahan-dahan nating haluin hanggang sa makoat yung manok. At para makuha natin yung flaky na consistency ng ating manok, ay pipiga-pigain natin yung chicken ng very light. Tapos ay itaktak na natin yung mga excess na harina at i-deep fry na natin sa mantika gamit ang medium heat. Sa pagpiprito naman ay 8 minutes lang per side. At kailangan maintain lang yung mantika, wag yung hihinaan o lalakasan habang niluluto. At ayan, after a total of 16 minutes, pwede na nating hanguin yung ating manok. Kailangan maintain pa rin yung init habang hinahango para hindi maging oily at maging crispy pa rin yung ating chicken. At tignan nyo naman at achieve na achieve natin yung flaky consistency sa balat ng manok. Sundan nyo lang yung recipe na to at siguradong hindi na kayo bibili ng crispy sa labas. Tignan nyo naman kung gaano ka-juicy yung loob ng ating fried chicken.